Yan oh. Pulang pula yan oh. Pula yun oh. Tinamaan yun ah. Tinamaan. Woo! Tinamaan. Tinamaan. Malaki. Malaki. Uy. Wow. Wow. Laki. Ay. Ang laki. Laki nito. Ay. Tinamaan. Tinamaan ba? Tinamaan guys. Tinamaan. Uy. Uy. Nagwawala. Nagwawala. Uy. Laki. Ay. Ay. Sobrang laki. Ay. Diyos ko po. Kaya. Parang umilag lang ah. Ay. Tumama na naman. Woo. Ay. Tumama na naman mga kabisayang kap. Oh, laki nito. Laki. Laki Brad. Wow. Hindi ko. Oh. Grabe lapad oh. Nakachamba. Ay. Ayos. Yun oh, mga kabisayang kap. Laki. Mangilo. Tilapia mga kabisayang kap. Tama kaya? Tama kaya guys? Tama kaya? Ay wala. Good morning mga kabisayang kap. Solo hunting tayo guys. Solo pantitiksay po. Hindi natin kasama si Paring Turin ngayon. Nag-aararo po siya ngayon. Hindi natin kasama rin si Ayayay na si Lance, ating cameraman. Tinatamad po yata. Tsaka malayo itong linakad ko guys. Ayun. Yan. Dito tayo sa Pitakan. Abang-abang lang tayo mga kabisayang kap. Kahit na makailang piraso lang po tayo masaya na tayo. Abang-abang lang po tayo saglit. Tilapia guys, tilapia. Nilag lang. Hindi tinamaan. Hindi tinamaan. Nilag lang ah. Huwag kang umalis, huwag kang umalis. Huwag kang umalis. Huwag kang umalis. Laking tilapia nyo na. Diyan pa kaya? Andyan, andyan. Andyan. Ayaw lang lumutang oh. Pulahan pa naman. Lumutang ka na. Laki nito guys. Ayaw lang lumutang ah. Pulahan pa naman.
Hindi tinamaan. Malaki yun. Tinamaan guys. Tinamaan. Tinamaan pala. Uy, pulahan. Pulahan. Pulahan siya oh. Malaki. Malaki. Hihi. Laki guys oh. Pulahan. Uy. Sarap sa sinigang nito. Buti na tsambahan pa. Pisnit natin. Iba pala yung dala natin pisnit ngayon guys. Laki. Lapla na to mga kabisayang kap. Kala ko hindi tinamaan yun. Meron pang isa, meron pang isa. Nakailag. Umilag. Pero tinamaan yun. O, tinamaan nga. Uy. Tinamaan mga kabisayang kap. Malaki. Malaki. Ay, aroyo. Tilapyang aroyo. Yun. Hirap ng posisyon dito ah. Tilapyang aroyo. Ito yung mga tilapyang masarap mga kabisayang kap. Oh, ganda oh. Tilapyang aroyo. Dako ah. Ang laki pa naman. Sayang. Mahilap yung mga tilapia rito mga kabisayang kap. Hindi talaga lulutang ng todo. Nawawala eh. Dami nila. Ayun oh. Ay. Ayaw lang lumutang mga kabisayang kap. Yun oh. Pulang-pula yan oh. Pula yun oh. Tinamaan yun ah. Tinamaan. Woo! Tinamaan. Tinamaan. Malaki. Malaki. Uy! Wow! Wow! Laki! Ay! Ang laki! Ay! Whew! Ito na yata ang pinakamalaki sa huli ko. Whew! Grabe lapad oh. Laki, dami nila. Nakaalis lang. Whew. Thank you Lord. Nakadali pa ng malaki. Ay. Uy. Ayos. Nagbunga yung paghihintay natin dito mga kabisayang kap. Ito laki. Itong malaki sa lahat. Grabe. Uy. Sarap sinigang nito. Ay, meron pa. Nagpaiwan yung iba. Hindi ko akalain yun ah. Natatamaan ko yun ah. Hindi malaki naman kasi.
Grabe. Sa wakas nadali. Lapad oh. Yun. Laki. May higit kalating kilo yun mga Kabisayang Kap. Sa wakas pinagpala pa tayo ah. Malilim na kasi rito mga Kabisayang Kap, tanghali na. Kaya dito ang punta nila, sa malilim na yan. Tumama kaya. Parang umilag lang ah. Ay, tumama na naman. Woo! Ay, tumama na naman mga Kabisayang Kap. Laki nito. Laki. Laki Brad. Wow. Yun. Laki na naman. Kasamahan niya to eh. Tumama. Ayos. Umikot eh. Umikot to kaya ganyan. Ayun oh. Yun. Laki na naman. Hintay pa tayo hanggang mamaya dyan. Makakarami tayo. Nagbuhol na naman. Nakalima na tayo. Dalawang malaki. Alalaki. Ayos. Matsamba pa. Kala ko mga Kabisayang Kap, yung spot na ito wala kasi pinitak lang. Galing ako sa sapa kanina ron. Sumusuba yung high tide. Maakyat po yung high tide. Kaya nagbakasakali ako rito sa merong pinitak. Ayun na naman oh. Ayun na naman oh. Ayun na naman. Ayun na naman oh. Lumutang ka. Double kak kita. Yung iba talaga ayaw lang lumutang eh. Malabo lang yung tubig niya mga Kabisayang Kap. Pinagpaliguan ng mga itik. Laki nito. Ay, tinamaan. Tinamaan ba? Tinamaan guys, tinamaan. Uy, nagwawala. Nagwawala. Uy, laki. Ay, sobrang laki. Ay, Diyos ko po. Ano pa yun? Grabe. Ay, pulahan. Uy, grabe laki. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito guys oh. Ganito kalalaki. Sobra. Teka. Thumbnail muna tayo, thumbnail. Yun oh, mga Kabisayang Kap, laki. Mangilo. Mangilo siya oh. Nakachamba. Ay. Ayos. Ay. Laki.
Oh, dami na nating huli guys. Malalaki pa. Hintay pa tayo. Meron tilapyang arroyo mga kabisayang kap. 3 sila. Ayun oh. Itim yung mata eh. Kaya alam kong arroyo yan. Ayun sila oh. Ayun oh. Ay 4. Tumama mga kabisayang kap. Uy. Uy, bumaon pa. Bumaon yung bala. Arroyo yata. Tilapyang arroyo yata. Ay, tilapyang arroyo nga. Tilapyang arroyo mga kabisayang kap. Nangusuan lang oh. Muntik na makawala ah. Nanguso lang eh oh. Muntik pa makawala. Pero masarap na tilapia yan guys. Malambot ang laman yan. 2 kilo na sa huli natin ah. Lumubog ah. Lumubog. Parating na sila guys. Sisilong na yan sila. Yun oh. Malaki na rin isa na yan. Lutang ka. Isang grupo na naman sila. Huli, huli. Uy, huwag kang pumulupot. Huwag kang pumulupot. Ano kaya to? Arroyo na naman. Arroyo na naman mga kabisayang kap. Tilapyang arroyo. Uli. Okay. Pandagdag na rin yan. Tilapyang arroyo. Huli to. Ayun oh. Yun oh. Arroyo. Arroyo na naman. Swerte tayo sa arroyo ah. Huh? Ang lalaki. Swerte sa arroyo. Yun lang, pumulupot. Masarap na tilapia to. Pero muntik nang makawala oh. Daplis. Daplisan lang. Dami na tayong huli. Tama to. Tama to guys. Yun oh. Tama na naman. Medyo maliit lang. Pwede na rin. Pwede na rin yan. Putik ah.
Bumuhol. Nakaipon na rin tayo. Meron na naman. Umilag lang. Hindi tama ito. Hindi tumama. Takbuhan sila. Ay, huli. Huli. Naku, sabit na. Sumabit ka. Sumabit. Sumabit, guys. Yun. Arroyo na naman. Arroyo na naman, oh. Ayan na. Laki. Laki na naman, mga Kabisayang Kap. Grupo sila eh. Masarap na isda to. Sarap to sinigang. Kadali-dali pa. Pero tanghali na yan, mga Kabisayang Kap. Nasa alas 12 na yan. Mama pa sa buto. Dami na. Ito na, mga Kabisayang Kap, ang ating huli. Ayan, pauwi na po tayo. Meron na po tayong pang ulam. Malalaki po yan, guys. Merong mga 5 kilo o 4. Ako pa'y maglalakad pa. Ayan, ayun po yung lalakaran ko papunta roon sa may sapa. Yun, nakarating din. Dumi ng motor natin, mga Kabisayang Kap. Ay, salamat po. Malaki sa lahat, oh. Ang lapad. 5 fingers. Ito pa yung isa, guys. Malaki. Yun, oh. Yun, maraming salamat, guys, sa inyong kapanood. Ako po'y pauwi na po. Gutom na po ako. May dala po kanin, guys, kaso hindi na tayo mapag-ihaw. Tanghali na. So sa bahay na lang po kakain ito. Hanggang dito na lang, mga Kabisayang Kap. Maraming salamat po.